Narito po ang tamang paraan ng pagsusuot at pagtatanggal ng face mask. Kunin ang face mask at siguraduhin nasa outer side ang may darker color o ang may kulay na bahagi na side ng mask. Isuot ito sa mga tenga. Kung ito ay maluwag, maaaring maglagay ng maliit na buhol para siguradong sakto lang ito sa inyong mukha. Pagkatapos ay hatakin ang ilalim na bahagi ng mask para matakpan ang ating baba. Siguraduhin pisilin ang bahagi ng mask na nakatapat sa nose bridge kung saan meron itong manipis na metal. Ito ay para siguradong walang anumang makakapasok sa ibabaw na bahagi ng mask. Narito naman ang tamang pagtatanggal at pagdidispose ng face mask. Hawakan sa magkabilang tali ang mask. Siguraduhin huwag hahawakan ang outer side ng mask dahil ina-assume natin na ang lahat ng bacteria, virus, at anumang mikrobyo na ating maaaring ma-encounter ay dito dumikit. Hawakan ang mga dulo ng mask sa inner side at itupi ito papaloob para siguradong maitago ang outer side ng mask. Itupi ito ng maliit at pagkatapos ay gamitin ang mga tali upang ito ay ibuhol. Kung maaari ay ilagay ito sa isang plastic or brown paper bag bago itapon sa tamang basurahan. Tandaan na maghugas ng kamay o mag-disinfect gamit ang alcohol pagkatapos i-dispose ang inyong mask. Ang mga simpleng step na ito ay makakatulong upang tayo at ang ating mga mahal sa buhay ay manatiling ligtas sa iba't ibang mga sakit. To learn more about first aid, emergency preparedness, and disaster awareness, don't forget to click the subscribe button.